Hello everyone! Hello mga kalalabs! Hello mga kabayan! Ayan, welcome back sa akin channel. Ayan, kung bago ka lang po sa akin channel, ayan, please subscribe and please click the notification bell na rin po para lagi po kayong ma-update sa mga susunod kong videos. Ayan, kung bago ka lang po sa akin channel, ayan, welcome, welcome! So, intro muna po tayo. Hello mga kabayan! Hello mga kalalab! So again, welcome po sa akin channel. Ayan, so another video po tayo ngayon, another vlog. At sa vlog po nating ito at video, pag uusapan natin is all about magkano nga po ba yung sahod ng mga kasambahay O ng mga OFW dito sa Bahrain. Ayan, so yun po ang ating topic ngayon. Real talk lang po mga kabayan. So, let's start! <laughs> Ayan, so mga kabayan, kung natatanong po nyo kung magkano po yung sahod ko, sahod ni mama ko, at sahod po ng mga Ibang mga OFW dito na mga expat sa Bahrain. Ayan, tatalakayan po natin yan. So, real talk lang po tayo. So, magkano nga po ba yung basic salary dito sa Bahrain? Ayan, so, una po tayo sa mga kasambahay. So, sa mga kasambahay po, ayan, uh, yung pinaka-regular at yung nasa batas po nila na pasahod sa mga kasambahay is nasa 150 dinars. Ayan po. So, 150 dinars is nasa, magkano po yun sa Pinas? Uh, Na-compute ko na po yun. Nasa, ah, uh, kano po ba? 150, 20k. Sabihin na natin 20k po, ayan. Mga sinahunang, ah, uh, sinahunang sahod pa po na kopong-kopong. <laughs> Hanggang ngayon po na nasusunod pa rin yan, yung 150 na yan, di na po nagtaas. Minsan nga po, mababa pa dyan eh. Pero, ah, uh, yung iba nating kabayan is pinapatos na lang dahil nga um, work, di ba? So, nandito na rin po sila sa ibang bansa. Minsan po, kung ahang, ah, minsan po, nasa pinaspas pa sila, pip, pipirma po sila ng kontrata na 150 dinars yung sahod. Pero pagdating po dito is di naman po nasusunod. Ayan, hindi naman po sa lahat. Pero, ano na lang po, paswertihin na lang din po sa amo yan. Ayan, so... Yun nga po, 150, yun, kung medyo mabait-bait yung amo, it's medyo galante, ayan, matataas po yan na 160, 170, to 180, to 200. Pero depende pa rin po yan sa amo. Well, lahat naman po nakadepende sa mga amo. Uh, hindi naman po lahat din ng mga kasambahay dito is pare-pareho ng sahod, mga kabayan, mga kalalab. So, talagang paswerti, paswertihin lang po. So... Yan, puro na naman po tayo. so, Ayan, so, sa mga regular na arabo po, mga Bahraini, yung pasahod po nila is nasa 100 po. 150, I mean. Yan po, medyo tumaas na. Dati nga po, mga nasa 80 lang po, 100, ayan, 120. So, ngayon po is medyo mataas-taas na. So, minimum po talaga is 150, which is hindi naman po nasusunod sa mga ibang employer, which is so sad. Pero yun nga po wala naman pong magagawa yung mga iba nating kabayan kahit po mag ano sila mag demand demand nasa amo pa rin po yan ayan so minsan po mandami pong nagreklamo mga kabayan pero hanggang reklamo lang po sila wala naman din po sila nagagawa ayan may mga pinirmahan daw po silang dokumento ayan pero pag ano po pag anong tawag dito syempre yung amo pa rin po yung masusunod so, so yung mga ibang kabayan is nagreklamo nagpapasauli po sa agency ng mga pinag-applyan nila pero yung mga agency yung pinag-applyan nila minsan wala naman din pong nagagawa imbis na gumasunta daw po ng marami, ganyan-ganyan so no choice na rin po yung iba nating kababayan so correct me po if I'm wrong sa mga kababayan nating OFW dito na kasambahay po, ayan so sa mga Arabo po, ganyan po yung akala karan ng kanilang pasweldo so sa mga ibang amo naman po like mga Amerikano, ayan mga Uh, puti na tinatawag nila dito. Ayan, maiba po tayo. So sa mga puti po is uh, particular yung mga nagtatrab ah uh, nag yes po nagtatrabaho sa mga embassy, ganyan sa mga navy. Ayan po, may mga uh, basic din po silang pasahod. Ayan, mababa po sa kanila ang dalawang daan. So magkano po yung dalawang daan is medyo mataas-taas na po yun. Dalawang daan to 250 dinars. Ayan, yung pas pasahod po nila. Tapos po, yung pasahod po nilang yun is, nakadepende pa rin po sa experience mo. Ayan. Pero, mostly naman po sa mga puti, hindi po sila masiselan. As long na kaya mo yung work, ayan, nakikita nila yung, uh, anong tawag doon, yung, nakikita nilang masipag, ayan. At saka yung mga puti kasi, hindi naman lahat, let, hindi naman po lahat ng amo, pero karamihan po sa mga puti is napaka ano po nila, napaka, yung, na-feel na po nila yung ano mo, yung, Anong tawag doon? Basta na-feel nafe ka po nila as uh, kasambahay, hindi po tulad sa mga Arabo. Hindi, hindi naman po din sa lahat. Ayan, mostly kasi sa mga Arabo pag katulong ko, katulong ka. Pero sinasabi ko po, hindi ko naman hindi ko naman po gine generalize Ayan. Pero karamihan din po sa mga uh, Amerikano or expat na mga puti na pinangangamuhan ay anong tawag po 'yung mga amo? Ayan. So, ayan nga po, basta po yung mga puting amo dito is makonsiderate sila, ayan, unlike sa mga Arabs. Pero, at again po, hindi ko po gene generalize So, ayan po yung mga pasahod po ng mga amu-amuhan dito, mga puti, mga, mga Arabo sa mga Pilipino, which is okay naman po, di ba kung tutuusin, unlike sa other nationalities po, mas mababa. Hmm, hindi, ko naman po, hindi ko naman po sinasabing mas mababa pa, pero mas alam po kasi pag Pilipino, di ba? Alam niyo naman po yung mga Pilipino pang world class char. <laughs> world class pero ang baba lang, lang, din po ng sahod yan. Unlike sa mga kababayan nating kapati, kapatiran nating mga Indian, mga Ethiopian, yan, mga taga Nigeria, yan, Medyo mababa po yung mga pasahod sa kanila. So, yun po. Yun po yung mga pasahod sa mga kasambahay, ayan. Basta nakadepende pa rin po yan sa amo, sabi ko nga. So, dako po tayo naman sa mga uh, skilled worker, ayan unlike me po na skilled worker, ayan. So yung salary ko lang po nung nag-start ako dati is 150, tapos nagtaas po ng 170. 190 hanggang naging dalawang daan patas po ayan. Tapos po, ah uh, so wag na po sa akin. <laughs> Maggeneralize po tayo. So yung mga uh, basic salary po ng mga sabihin na nating mga sales lady po dito is nasa 150 din. Ayan. Tapos may mga masaselan pang company na laging depend upon your situation. Ayan, interview based on, in, uh, yung salary based on interview, ayan, based on experience daw, blah, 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 pag may mga hiring dito, ayan. So, yung basic salary lang naman ng mga sales lady din dito po is 150, ayan. Hindi naman din po kataasan, ayan. Ayan, maswerte ka kung uh, medyo galante din yung company mo, ayan, Nasa 160, 70, 80, katulad lang din po ng mga kasambahay. Pero ang kagandahan nga po dito is skilled ka, ayan, at nakatira ka sa labas unlike sa mga kasambahay. Which is, yung mga ibang kasambahay naman po is mas gusto po nilang maging kasambahay. Yan, nagko compare po sila sa mga sales lady din, ayan, dahil daw po sa kapag nagtrabaho sila bilang kasambahay, ayan, libre po sila ng pagkain, la lotion, shampoo, lahat, wifi, di na po nila binabayaran yun. Which is good naman po para sa mga ating kasambahay. Ayan, like my mom. So, yung mga, anong tawag dito? Mga skilled naman po, ay, ayun nga po, tulad ng sabi ko, ah, uh, 150, 160, 70, 80, 200, ayan, password, tihin lang, lang din po sa mga company nila, ayan, minsan po provided yung kanilang transport provided din provided din po yung kanilang accommodation so minsan po pinapatos na din po nila yung 150 ayan so hindi naman po lahat 150 to to 200 ganyan kung medyo medyo maganda po yung mga company na napasukan ng ating ibang mga sales lady ayan sabihin na natin yung mga branded na anong tawag dito branded na shop ay branded na name sa mga malls ayan So, yung pumapalo yung sahod ng mga kababayan nating sales lady or salesman sa mga sh uh, shop dito, sa mga malls, na kilalang mall, is pumapalo sa 200 to 250, ayan. Based naman yan din sa kanila mga kota-kota, ayan. Siyempre, experience ko yan. <laughs> Based yan po sa kanila mga kota, commission, kung nakatarget ka ng yung you know what I mean mga kaibayan, 'di ba? Mga kalalab yung target target. Ayun, kung nakatarget sila, mas mataas ayun, pumapalo ng 250, 60, 70, 80 to 300 naman yung sahod ng mga sales lady dito. Ayun, depende 'yan sa mga brand. Ayun, so 'yun nga, yung mga sales lady natin sa mga mall shop, unlike sa mga sales lady sa mga uh, small shops sa outside. Ayun, so yun yung pasawad ng mga sales lady. So, dako naman tayo sa mga waitress, waiter, ganyan, mga supervisor, mga sa F&B po. So, sa, sa mga F&B po, ayan, yung basic na pasahod din po nila is 150. Diba? Lagi pong 150. Ayan. Naka, nakadepende pa rin po yan sa inyong mga experience. Ayan. Tulad nga ng sinabi ko, uh, salary depend upon the, the interview kung anong mapag-uusapan nyo based sa experience mo. Ayan, nasa iyo na lang kung magaling kang tumawad-tawad sa mga pasahod nila. Ayan, kung magaling kang mag-ano, <laughs> pang malakasan yung mga, ano mo, yung mga segue mo para mataas yung sahod mo. Ayan. So, sa FND po, ayan, basic salary po nila is nasa 150 din. Ayan. Dahil po, alam ko yan, dahil nagtrabaho po ako sa HR, yun po yung mga basic pasahod. So yun po 150 60 70. Again, depende pa rin po 'yan sa company mo at mga amo. So, yun po, ano po ano pa po ba? So, yung mga ano naman po kagandahan po sa ibang mga waitress, waitresses, ayan, sales, uh waiter, ayan, is provided naman po ng company din yung accommodation at transport usually sa mga F&B, pero not at, not all po. Pero yung mga ano po Siguro yung mataas na mataas po na sahod ng mga syempre po naka-base din yan sa tagal na experience mo, tagal ng company mo kung tinataasan yung sahod mo. So yung pinaka-basic po talaga is 150 to 230. Yan po yung basic salary ng mga kababayan nating salesman, sales uh, I mean uh, waiter at saka waitress dito sa bansang Bahrain. So ano pa nga po ba? So, comment down below mga kalalabs, mga kabayan, kung mayroon kayo mas share Ayan. So, yan po yung para sa akin na basic salary po dito sa Bahrain. So, dyan na po natatapos ang ating video. Ayan. I hope may natutunan kayo. Ayan. Nalaman nyo po yung mga, nakaranpo po kayo ng mga idea sa mga gusto pong mag-abroad dito sa Bahrain kung magkano po yung pasahod ng mga kasambahay, skilled worker, salesman, sales lady, ayan, waiter, waitresses, ayan, sa mga iba't ibang company po. So, yun po, ah, uh, ko lang po 'yung aking idea dahil po uh, alam ko naman po sa sarili ko 'yung mga ganyan dahil as OFW po as a uh, job seeker, as a HR worker po, ayan 'yung mga kalakaran po. So, always so an an ending so <laughs> So, maraming maraming salamat po ulit sa panonood, mga kalalabs, mga kabayan. Ayan, feel free to share po itong video at palike naman din po ng ating video. ayan So, maraming maraming salamat po. Uh, see you again sa aking panibagong video sa susunod. Bye bye po!